this is Riza Razo once again. So ako yung vlogger nagtuturo kung paano nga ba tayo magsa-start ng online business dito sa Pilipinas. So as you know, meron ng mga tax kinemerut ang ating Shopee at Lazada. Shopee, Lazada, sa TikTok Shop. Kaya very, very important itong topic na to na I'm sure ang daming mga naloloka at nababaliw kung paano ba ang gagawin natin sa ating mga negosyo. Kaya naman, ngayong araw na to, meron tayong very special guest. So, siya lang, or bongga tong guest ko ha. CEO lang naman siya ng Taxumo. O, ipilala mo yung sarili mo. So hello everyone. Thank you, Riza, for having me on your channel. So hi everyone. I'm EJ Arboleda. I'm one of the co-founders of Taxumo. Malamang ang mas naririnig nyo is yung wife ko, si Ginger. Yeah, she's vlogger din siya, yes, and content creator. She's also co-founder of Taxumo. So yun. So what we do in Taxumo is we help professionals and micro and small businesses with their tax compliance. We make it easy for them, no? Just to give you an idea, dati it would take maybe like 2 days per month. Yan ay pagsanay ka na, magaling ka na. 2 days per month, that's how much time you spend on taxes. Nababa namin yun to like 15 minutes. So it's very easy. We basically automated it for people. And a lot of our users are actually online sellers. Yeah, so I was so happy that Riza invited me. First of all, we go way back, no? Nung like idea pa lang yung Taxumo, nag-meet na kami nila Riza. Yes, Singapore, di ba? Echelon, yes. Echelon sa Singapore. Oo, so doon pa lang nag-meet na kami. So na-witness ni Riza nung baby may idea ng Taxumo. Iba pa yung founders. Uy, may ganun siya. Pero yun yung story. So I'm very happy to be here. Always happy to help you guys understand this wonderful world. So thank you for that information. So ayun, basically, kaya ko to ginawa tong vlog na to kasi alam ko naman na madami sa inyo medyo natatakot talaga. Nababasa ko pa sa mga groups na gusto nila magsara na lang, ganung level. Kasi by April, di ba? Parang by April yata, yung alam mo nung exactong date. Basta by April, kailangan na parang madugunat. Yun yung binigay na deadline ni BIR. So, gusto ko lang sabihin beforehand na one is, alam niyo naman dito sa channel natin, very real tayo, diba? So, huwag kayong matakot. Saka, very inspirational din at the same time. Now, first, huwag kayong matakot sa BIR. Siyempre, pinagkakakitaan natin ito. Saka, sa totoo lang, EJ, dati naman na yung mga wala namang bago eh, parang na-implement lang eh. Gumawa lang sila ng, tama ba? Gumawa lang sila ng memo, tapos nagpataw lang ng 1% kinemurot si Shopee sa TikTok. Pero dati na yan, di ba? True, that's true. Walang hindi yan bagong batas. I just want to share that. Kasi akala nila parang, bagong batas. Hindi yan bagong batas. Lahat ng negosyo, lahat ng empleyado, kailangan mo talaga magbayad ng taxes, di ba? So, huwag kayong matakot, yun lang muna yung una kong sasabihin. Tapos ito, kaya nga tayo mayroong vlog, hahatiin pa natin siya per parts para dun sa 500,000 below yung annual sales, tapos 500,000 to 3 million, tapos last but not the least, yung mga bongga na ng mga seller tulad ko, na mga 3 million above annually. So, pero nanggaling din ako dyan siyempre sa baba, di ba? Bago ako naging 3, I mean, share ko kay EJ kanina, galing din ako dun sa mga co-op. So, galing talaga ako sa mababa lang ng benta, tapos naging ganito, tapos naging ganyan. Tapos, ayun na nga, 7-figure kinemerot na tayo. Pero hindi ko na sabihin kung how much. Kasi, alam nyo na. So, ayun. So, umpisahan natin sa 500,000 below. Okay. So, kung ang annual sales mo ay 500,000 below, meron tayong notebook, diba? Para alam natin yung mga natin. Siyempre, kasama natin, CEO, nakakahiya naman. Wala ako notebook. Wait, hanap ako na notebook. Okay na yun, para meron tayong outline. Okay. Pero makikita mo din yung tanong. So, kung 500,000 and below yung annual sales mo, Sir EJ, So, EJ, ano ang mga taxes na need mong bayaran? Okay, so and kayo okay, so regardless of kung anong business ka, basta kumikita ka, you need to register. Register. No? So, one, register, check. Kailangan pag register, kailangan nila ng DTI.
Okay, so two things, no? Yung DTI, kailangan mo lang yan if you are going to establish a sole proprietorship. Pag nagbebenta ka ng goods, normally, yun yung route that you take, no? Which I think would be most online sellers. But let's say, kasi nakita ko sa notes mo, affiliate. Let's say affiliate ka, you can register as a professional. Ang professional, BIR lang kausap mo. Wala kang DTI needed for that. Pero dito sa mga sarili nilang mga nagbebenta sila, so kailangan nila, yung may mga goods silang sarili, kailangan nila mag-register ng pangalan nila. Mag-register sila ng pangalan nila, so sa DTI yun. Sa DTI yun, or DTI. Sige, na-register tayo sa DTI. Tapos kung mag-register sila sa DTI, malamang sole prop yun. Sole prop yun, yes. O magkano ano yung mga taxes na need nilang bayaran? So pagka-register nyo sa DTI, don't forget mag-register pa kayo sa BIR tsaka sa LGU. Okay, so let's say natapos nyo na yon. So from the BIR's point of view, ang mga kailangan nyo bayaran, iba-iba. It would depend on what's listed on your certificate of registration sa COR nyo. So, everyone, definitely, lahat ng tao may income tax. No? So, ganun siya, may income tax. And yun yung alam natin na income tax sa negosyo na kapag, yung kita nyo minus expenses, yung neto, yun yung babayaran nyo. We can talk more about that, no? It's a little bit more complicated, but we can dig into that later. Pero yun, basic yun. The other is business taxes. Income tax. Income tax yun. So yun, una, income tax. Ting kailan yun? Every quarter. Every quarter. Binabayaran din ng employees yan. So that exact table na tinitingnan nyo nung empleyado kayo if you started out as an employee, may table, di ba? Yun din yun. So, income tax. Ilang percent yun? Kahit approximate lang. For individuals, it would be around, I would say around 30%. Oh, laki no? 500k below to. Oo. Well, kung 500k below, may table kasi yan na I think around 20% above 400k. May so 20% siya. meron. Oo. Basta may table kasi yan. Papakita natin yung table natin mamaya dito sa ano. So may table. So 20% ng income tax. Mga ganon for 500k and below. And then, if you are, you also have business taxes. Yun. Iba pa yun. So, kung 500k and below ka, when you register sa BIR, sabihin mo, hindi po ako kikita ng abot ng 3M. Because, if abot ka ng 3M, VAT yung bibigay sa'yo. Pero dahil below 500k ka, percentage tax yan. Okay, non-VAT. Yes, non-VAT. So, dito yung non-VAT. Hindi ka na magbabayad ng VAT. Oo. Ang babayaran mo pag ganon is 3% of your gross. Gross, hindi 3% net. of your gross. So, kung bumenta ka ng 500k, 3%. 3% nun. Basta sabihin mo, non-VAT ka. Oo. Tapos, also, aside from that, yung pala, sorry, balikan ko ng income tax, I'm sorry. Yung sa income tax kasi, if you're earning 250k and below, wala ka actually babayaran. Zero yun. Ang binabayaran mo lang is the above, 250k. Oo, yung 250 to 400, tapos merong extra for the extra 100k. Ito yung may table. Ayan yung table. Basta may ganun siya. Basta may table, tingnan nyo na lang. Ayan. Bongga yan. So yun. So yun yung two main taxes that you're gonna pay. Aside of course from yung sa LGU nyo, iba-iba yan. No? Depende sa LGU. Oo. Now, yung kunyari, sa Taguig, it's parang 0.1% if I remember correctly. Of your annual gross. Gross na naman. 0.1 kinemerot of your gross. 0.1%. Hindi 1%, 0.1%. Malit lang yun, mga misis. Kaya huwag ka nang mag-emerot. Nakaka-overwhelm lang kasi Oo. Nakaka-overwhelm lang. DTI, wala ka namang babayaran So, yun na yun. So, yun lang. May konti lang pala. So, sa makatuwid, sabihin mo ng 20% ng income tax. Nang ano yun, hindi yun gross, di ba? Net yun o gross pa rin? Net. Net na yun, net. Ibig sabihin ng net, minus na mga resibo, ng mga kung anong expenses. Yes, diba? Tama. If I may add also, Raisa, if you're earning less than 3M, at saka kung naka-register ka as a sole proprietorship, pwede ka rin mag-opt to an 8% tax na tinatawag. Ito yung popular na 8%. Ano, income tax ba yun? 8% is an income tax. It's 8% on your gross. Okay? So yung gross mo, ma-minus 250k mo if yung earnings mo are purely from business. So yung gross mo minus 250k, yung amount nun
multiplied by 8%, yan yung babayaran mo. So, mas maliit. Mas maliit siya. Income tax and percentage tax na siya. So, hindi na siya doble. Wala nang percentage tax pag naggaganon kang 8%. Ang kailangan mo lang tandaan doon is nag-opt-in ka to that every year. Opt-in? Oo, doon sa first quarter filing. Doon mo lalagay sa first quarter filing, may check doon, lalagay mo 8% ako. Ganun. Oo, 8%. So, pag nag-8% ka, wala ka na yung 3%. Wala ka ng 3%. Wala na. So, lahat-lahat na siya. So, yun pala pinaka-okay na so option pinakamadali for them. yun, yes. Oh, so yun, sa makatuwid, ang pinaka-okay pala na option. Sole prop lang yun, ha? Corp wala nun. Hindi, wag na kaya mag-corp kung Actually, 500K oo, below. siya. Mamaya na natin pag-usapan yung mga gusto maging CEO, katulad namin. No. Joke lang. Pero mamaya pag-usapan. Reality lang tayo dito. Kung 500K, wag na muna, I guess, mag-corporation. I would Well, up to you. Pero parang minsan sobra. Kasi bawat utot mo may kailangan documentation and dugo. So, yeah. So, tsaka na natin discuss yan. So, pag dito sa 500K, I personally recommend mag-sole prop ka na lang muna, diba? Tsaka na tayo mag-ano. So, pag sole prop, ang sa tingin ko is yung 8% kinemero na lang. Yun na lang, para mas madali, no? Yes. So, wala nang business tax, wala na income tax. Yun na yun, lahat-lahat. Pero 8% ng gross. 8% ng gross. Oo, so yun ha, yun ang gawin nyo. Pero kailangan nyo mag-opt-in every year sa first filing. First filing nyo, or first quarterly filing nyo ng income tax. So 8% yun ha. So 8%, so yun ang kailangan nyo idagdag. Or, kasi ang pinag-uusapan nila, mga online seller, mga nababasa ko, ay a-add ko na lang. Kasi syempre, ang liit lang ng kita ng mga online sellers, EJ. Tapos, so technically, madadagdagan ng 8%. Pwede, oo, yun yung mangyayari. Sa mga online seller. I-add mo na lang. Add mo na lang sa 8%. Tapos syempre yung mga fees pa ng mga Lazada, TikTok Shop, o sabihin mo lang 7% yun. Wow, ganoon, 5 to 10% ang bawas kasi ng mga depende sa ano. So dagdag niyo yun, 8%. Oo, pero to add to that, no, baka kasi yung expenses mo are enough such that yung income tax na net, kasi sa neto nakabase yung income tax baka sobrang baba niya, na it might be less than 8% yung net mo. So you can also sort of compute yung neto ko times the times the normal income tax table, or yung gross ko times 8%, anong mas okay for me. Okay. So, kung may mga resibo ka, maganda na naman yun. Good point. Maganda yun. So, kung wala kang mga resibo, emerald, mag 8% ka. Yes. Kung mayroon ka mga resibo sa mga supplier mo, by all means, gawin mo yung unang 20%, saka yung 3%, saka 1%, kasi net yun, di ba? Net yun. So, for example, 500,000. Tapos yung mo, may resibo ka na, for example, worth, kunwari, 450,000 ang worth ng resibo mo. Di 50,000 lang yung matatax. Yes. Mas zero yung tax nun. Kasi that's less than 250K. Bongga. Di ba? Ngayon, naririnig nyo na kailangan natin maging wais. Tapos that's the law ha, hindi tayo nag-evade. That's yun talaga yun. Sabi nila we're just following it. So, alam na natin at least na-discuss natin ano yung mga taxes na nilbarayan, kailan ito babayaran more or less. Tapos ito, madalas ko natatanong tungkol to sa mga group. Ano ba yung BMBA law na yan? Ano ba to? Pwede ba to sa kanila? BMBA law, mga misis. Excellent daw. So, ang Barangay Micro Business Enterprise Law. Yan. So, yan yung BAMBI. BAMBI nung panahon nung lumang administrasyon. Naging BIMBI. So anyway, BMBA law. Ang purpose niya is they're encouraging businesses to start and grow. Kasi ang idea nila is makaka-provide employment, which makes sense, di ba? Ang catch lang dito is it's the name, Barangay Micro Business. So that means if ang scope mo is just barangay, di ba sa DTI, naalala niyo, di ba? Lalagay mo yung scope mo doon. Barangay, gano'n, city, nationwide, di ba? Parang gano'n. Pag barangay yung scope mo, pwede ka mag-BMBE. Pwede naman sa online selling, yung piliin nila. Pag online selling, hindi ka pwede mag-barangay. Pag online selling ka, nationwide ka automatic. Narinig nyo. Yun lang. Hindi pala pwede. So, yun lang. So, pag hindi pwede kapag, so hindi siya pwede. Parang ayaw. Ayaw tanggapin. Ayaw yun. Hindi daw pwede. Medyo may like, kung gusto nyo kausapin nyo yung RDO nyo, kausapin nyo, like, you can get more, more... Paano kung
kunyari kung may physical shop ka tapos may online ka din, pwede. Well, as long as you know a big chunk of your revenue is from online. Then nationwide siya. Okay, wala, negative. Okay. So, kung ikaw ang seller na 500, I think na-discuss natin na to. Kung ikaw yung seller, kung ikaw mismo yung seller na 500K below, ang re-recommend natin, yun nga, dalawang option. Kung marami kang resibo, wag kang mag 8%. Kung wala kang resibo na mag-kinemerot, mag 8% ka. Compute nyo na lang. Naman. O, matuto kayo mag-mathematics, di ba? So, multiplication lang yan, kaya niya yan. Multiplication lang naman yan. So, pagtsagaan. Basta huwag kayong mag-overwhelm. Computing nyo lang yan, magigets. Yes. Pero ako, if I may ask, may mention, ang sinasabi ko nga, mention ko rin kay EJ kanina, na for example, kung ako seller ako, 500K below lang yung annual sales ko. I would suggest na mag-affiliate ako, mag-TikTok affiliate ako. Kasi, for example, yung mga affiliate kami ngayon, ang affiliate ko ngayon dun sa shop namin, ang laki ng kinikita niya. Tapos, TikTok affiliate lang siya. Tapos, ang maganda, well, ang ano doon is, basta yun. Mag-TikTok affiliate sila kasi maliit lang yung puhunan. Kasi ang puhunan mo sa TikTok affiliate, laway. Syempre mga sayaw-sayaw. Or kung ayaw magsayaw-sayaw, magaling ka mag-video. Kung at the same time, kailangan nilang bumili ng sample eh. Kailangan nilang bumili ng sample. So, medyo maliit na yung puhunan. So, hindi na, kasi sa 500K, medyo may puhunan na sila dyan. Na pinapaikot-ikot, baka 50K per month yan. Pwede. Mga ganun, 30K. Pwede, oo. To add to that, Raisa, if you're an affiliate, hindi mo kailangan mag-register as sole prop. Ayun. So, anong sabihin nun? Mag-register ka as a professional. Professional. Ang professional, walang DTI. Walang diretsong DTI. BIR yun. BIR. Okay? Magkano naman ang taxes nun if ever? Yung same yung taxes niya. Okay, pero ang difference, yung LGU mo, wala kang babayaran sa LGU. Yung 0.1%. Oo, yung meron kang babayaran sa LGU na occupational tax receipt, parang siyang cedula for the profession. Pero hindi siya yung 0.1% ng gross na yung hindi siya yung kumbaga mayor's permit. Hindi siya ganon. So it's also a lot easier from a compliance and cheaper. On the brighter side, hindi nire-require ni TikTok shop na ilagay natin yung pin natin dun sa pag-affiliate ka. Yun na lang ang sasabihin ko. Kasi kapag may TikTok shop ka, pag may Shopee ka, kapag may Lazada shop ka, required na ngayon eh. Yes, may ganun siya. I don't know kung ano yung dati hindi siya required. Hindi siya required. Ngayon, kapag di ko alam kung ano mangyayari, di kaya yata makaka-withdraw or I don't know, basta required na ngayon. So, yun ang emerald nung mga marketplace. Tapos may ano pa ako may tatanong pa ata ako kung actually nakalimutan ko. So, I think yun lang yung yung ano pala mention mo, yung so, kapag nag-register ka ng pang-akong business, sabihin mo, sole prop, so lahat to kasama yung mga mayor's permit, lahat na yun. Hindi lang kasi yung iba, akala nila pag nag-register sila sa DTI, tapos na, hindi ba? Nagsisimula pa lang ang ano nyo. So, yun yung pinakamadali. Libre lang din daw ata yun. Dapat. May babayaran ka, I think, konti. Pero maliit lang. So, hindi ko na, kasi marami mga vlog din. Nagtuturo talaga nun step by step. So, dito tayo, medyo strategy yung pag pinag-uusapan nito dito sa vlog. So, to summarize lang, kailangan mag-register sa DTI kung sole prop ka. Tapos, after nun, pupunta ka na sa BIR. Yes, oo. Saka sa LGU. Sa City Hall. City Hall. Ngayon, dito tayo sa Taxumo. Pwede rin kasi itong sa Taxumo, tinutulungan nila tayong mga small sellers. So, kunyari, magta-Taxumo sila, EJ. Magkano, ito, very important to, magkano per year? Per year ha, more or less, kahit approximate cost lang. Approximate lumiliwanag lang. So, approximate cost lang. Kasi, para di sila, kung gusto nila ng... Sure. Kasi ganito yun. First of all, kung medyo madami ka namang free time, pwede naman ikaw yung mag-file. Sarili nila, pwede naman, number 1. Kung gusto nyong makatipid ng konti o kaya gusto nyong medyo mapadali, sabi mo nga, dati ilang araw bago gawin, sa kanila, mas maikli yung time. Kung magkano ba ang gagastusin nila, if ever, gusto nila.
Approximate cost lang per Approximate year. cost. Actually, yung cost namin, the cheapest na pwedeng pumunta, kunyari you do the 8%, ang babayaran nyo is about 399 pesos a month. Yung bongga. Yun yung labas niya. 399 times 12 o 4 emerald o times nyo na lang. Ayun ang total. Yun yung may ibang tiers. So ano yung magaganap doon? Yun, ang tutulungan ka nila mag-opt-in. Yun, pwede kang, pag pinili mo sa settings mo 8%, siya na yung, pag nag-file ka, siya na yung magpa-file ng 8% for you. Tapos, yung mismong filings mo, the thing that we did sa Taxumo kasi is, you just enter your income and expenses. Bawat income na pinasok mo, bawat expense na pinasok mo, lalabas magkano yung tax due mo. So, ang ginagawa ng mga maalam na users namin, lalagay nila agad kung magkano yung kita nila, magkano expenses. So, alam nila lagi magkano yung kailangan nilang bayaran. Yung amount na yun, tinatabi na nila. Tapos lalagay nila sa, sa high interest yielding account. Tapos, alam nila lagi, at least pagdating ng deadline, hindi sila nagugulat na, ba't ganito kalaki? Kasi alam na nila, tapos kumita na sila doon sa interest noon. Okay. So, parang sa una pa lang, base kayo niya, 500K. Yeah. Kaya ka 8% ka, alam mo na, ilan ba ang 8% ng 50,000? Sabihin mga 35 siguro yun, mga ganon. Ko alam, mga ganon. Tabi nyo na. So, suggestion mo, Tabi nyo na, nila oo. yun. Tapos hayaan nyo kumita 6%. Maraming mga ganyan. Yung mga digital banks. Yeah, so yun ang suggestion ng CEO. Yung mga buwais tayo makaisip. So, kung 35 yun, di ba? 8%. So, mga ganon, oo. Mga ganon. So, yung 35K yun ng 8%, itabi nyo na yun. Tapos, ilagay nyo yun dun sa mga, mga 7 point, nakita ko kanina lang 7.5% per annum. Yung so kung meron kayong extra, tabi nyo na yung parang pambabayad natin. Exactly. Dun sa 8% kinemerot yun. So, yun. Tapos, paano yung mga, so kailangan pa ng mga after nun, kailangan ng annual, hindi na kailangan ng AFS. Pag naka 8% ka, hindi mo kailangan ng AFS. Okay. Hindi mo kailangan ng financial annual statements, gano'n. financial statement, yung ba yung AFS? Yeah, and audited financial statement. But it's done annually. So, ayun, bongga. So, yung AFS na yon, so hindi daw kailangan. So, ITR na lang. Yun na lang. Yung ITR, yun na lang. Yung ITR, mga magkano ba kung hindi mo gagawin sarili yung ITR mo, kung yan ipapagawa mo, pwede kayo mag-recommend, di ba? Pwede naman din kami mag-recommend. We have partner CPAs, kung gusto mong tao yung kausap mo. Meron din naman. Magkano yun more or less? Kasi yung kilala ko na parang may ITR, pero hindi corporation kasi yun. Mas mahal. Pero mga corporation. range siya siguro, 3 to 20,000. Parang ganun yung average. ITR, no? Depende kung gaano kalaki. 3 to 20, may 30 din. Pero may mga nakikita din akong maliit sa mga maliit. So yun yun. So yun yung cost na kung ayaw, pero pwede din nilang gawin yun, di ba? Pwede nilang gawin. I think, pwede nyo gawin din yun. The thing with income tax lang though is a lot of people think, kasi quarterly fina-file, ang binabayaran lang nila yung quarter. So doon sila nagkakamali. Actually, yung quarters, you pay it from the start of the year. Meaning, so yung first quarter income tax mo, binabayad mo January, February, March, di ba? Yung second quarter, ang babayaran mo is January to June. Ganon yung range nun. Tapos for quarter 3 naman, January to September. So ganon yung ganon laging itinitingnan. So doon nalilito yung mga tao. So Taxumo, since nag-file ka na, nadadala ni Taxumo yung data. So pindot ka lang ng pindot. Pindot lang siya, wala kang i-fill out. Ang bongga naman, no? Yun. So, hindi naman pala ganun kalaki, kadami yung mga expenses na dapat natin i-ano. So, syempre, negosyo naman to. So, kailangan talagang ilagay natin or gawa natin ang paraan na maano yun. On the brighter side, I just want to share, no, again, may mga benefits din naman tong ganitong ITR na to. Yes. Lalo to dun sa mga full-time online sellers. Yes, like ano yun? Ano yun? So, ang tawag dyan, pag may ganyan ka, financial history. Okay? Pag may financial history ka,
kumuha ka ng visa sa Japan kasi gusto mo mag-travel. Nangyari yan sa akin. Diba? Hihingan ka nila eh. Correct. Yun ang official documentation na pwede mo i-provide. Siyempre, bumabongga na yung life natin. Kailangan natin mag-travel. Pag wala kang dokumento, mahirapan ka kumuha ng visa. Di naman pwedeng burakay na lang yung taon-taon. Tsaka lang naman gawa mo COE sarili mo. Certificate of Employment. So, yun yung advantage number 1 sa mga visa, kinemerot. Number 2. Number 2, kung gusto mo kumuha ng mga loans. Yan, yun ang pinaka-important. Sa kapag-ibig sa mga home loan, naging problema ko din yan. Ang laki ng problema ko, di ako ma-approve. Kasi wala akong mga naghahanap sila ng financial history. Yan yun. Kahit sobrang laki ng kinikita ko, yung bangko ko, ang daming emerald. Kung wala akong ITR, ang hirap ma-approve mga moms, mga misis. Kaya, syempre, yun nga, taas-taas din tayo ng lifestyle, di ba? Dahil, syempre, negosyo yun. Totoo. Hindi ka makakaloan. Hindi lang sa mga bahay, pati dun sa negosyo mo. Sa negosyo, paano kung ang dami ng kita mo? Tapos, katulad ko ngayon, ang laki ng iyo. Hindi. Problema talaga siya ng negosyante. It's a good problem. Pero, kung buti na lang meron akong mga emerald. Pero it's a good problem. Kung ang laki na ng demand mo, tapos yung puhunan mo, konti lang, time na para mag-loan. Sino magpapaloan sa'yo kung wala kang mga ITR? Hindi ka credit line, credit limit, credit card. Ang option mo pag ganyan is yung mga up na loan. Medyo taas ng interest. Saka yung mga loan sharks, gano'n. Sobrang naranasan ko din yun, EJ. Wow, Umpisa, di ba, nung 2020. Kasi ang bilis nung medyo growth. Kulang na yung pangpuhunan ko. Nanghiram ako sa mga tao. Kasi wala akong ITR na ang laki. Although nabayaran ko naman. Pero syempre, ang taas ng interest nun, siguro 10% per month nga Wow, okay. Laki. Kung nag-utang ka na lang sa bank nun, mabilis ko lang naman mabayaran kasi pero ang taas talaga ng interest. So yun yung advantage lang ba yung advantage? To give you an idea, sa bangko, ang rate, ang loan interest na yun, 9%. Per annum. Per annum yun ha. Sip nyo 10% per month versus 9% per annum. Super, grabe. Pati yung mga Shopee loan, ang laki ng yung mga loan sobrang laki ng emerald nun. So number 2 yun, tapos ano pa ba yung meron din also, kunyari, nagkakaroon ka na ng ibang customers. Kunyari, meron ng corporation na gusto bumili sa inyo. Magpo-provide sila sa lahat ng empleyado nila. Hihingi na yan ng OR. Yan. So, dati hindi ako makaano nun. Kaya nag-register ako nung pandemic. Kasi may gustong bumili sa akin ng winning product ko. 300 pieces. Wow. Buwan-buwan. Sayang naman. Every month? Wow. Kasi nga, buong employee, ang dami. Kaya kumuha ako ng OR. Requirement nila yun corporation Basta, yun, makakuha ka ng mga big accounts. Kasi nag-inquire lang sila sa Shopee. Sabihin nila, pwede po bang bumili ng 100 pieces? May OR po ba kayo? Yun, pangatlo. I think yun lang, yun for now. Merong isa pa. Nung pandemic din, may ayuda. Di ba si government giving ayudas. So, for example, sila yung nag-sponsor ng SSS ng mga tao. May mga ganun sila. The government actually also provides loans themselves. So, if you wanna participate in those, kailangan mo again ng paper. Ayun. Diba? Yun. So, I think sa 500k below, meron tayo hindi na-discuss kasi ito pwede na natin. Baka gusto nilang maybe just to touch on the 1% withholding. Okay. Yung sa Shopee, yes. 1/2 of 1% nga ata yun Parang ganun. Parang 1% of the first X. Basta may parang ganun siya amount. Basta to give you an idea, yun, bago yun, yung part na yun. Pero yung wini-withhold nila, it just means advanced payment yun sa taxes nyo. Sa anong tax yun? Dun sa income tax. Income tax. Tapos mabawas din yun, di ba? Ibabawas mo. Yung wini-withhold nila, babawas mo sa tax mo. So yun siya. So technically, tama si Riza, wala namang extra tax na pinataw. Nangyari lang, may advanced payment lang na dinaan through the marketplace. Pero EJ, sa totoo lang kaya nila ginawa yun. Kasi para lang makita. Yes, information is power. Reason I don't know, ano reason ng BIR kung nanonood ka na to, yun ba? Pero most likely, basically, you're just opening your books to the BIR, which is nangyayari naman talaga yun. So yun, babawas doon. So, kunyari, ang due mo na tax, for example, yung sa 35%, kunyari, nakabayad ka na ng emerald, 1%, doon, ibabawas doon sa 35 kyaw. Yun. So, at least liliit na yung bawas. Minimal lang naman yun. So, yun lang. So, I think yun lang ang kinemerald para sa mga 500k below. I hope medyo naliwanagan kayo
kung ano yung mga emerald na pwede mong gawin. Okay? By the way, ano nga pala yung sinasabi mo sa 1%? Yun. Yung sa 1%, first of all, it's based on the remittance, not on sales. Not on Okay? sales. When you say remittance, bawas na yung fees nila, magkano ibibigay nila sa'yo. Ang matatax lang o mawithholdan lang na 1% is remittances above 500,000 pesos. So, hindi sila dito. Kung ang remittance sa'yo less than 500,000, yun, hindi yun mag-withhold. So, hindi sila technically mawithhold kasi 500K below. Yes. Okay. So, ayun lang. So, yun lang. Thank you very much once again sa pagpapanood sa aming vlog. Sana marami kayo natutunan. Kung may questions kayo, feel free to comment down below para susubukan naming sagutin. Pero hindi ko masasagot lahat kasi ang dami. Okay, kaya huwag kayong ma-emerald. Pero subukan ko yung best ko. Tapos kung like nyo to or bet nyo tong video namin, pwede bang i-share nyo sa kapwa online seller nyo? Saka hit nyo na rin yung like. Okay, yun yung bayad nyo sa amin. Okay, thank you very much once again. And thank you din, EJ, sa, di ba sumimple? Ngayon ako kahit as an online seller, sumimple yung parang na-gets ko na dati takot. Hanggang sa panaginip ko, naiisip ko eh. Di ba kayo di kayo nag-iisa mga online sellers? So, yun, thank you very much again.